Hello guys, good morning. This is Ferdy and welcome to the vlog. In this episode, we are going to Nagoya and hook some items. If you haven't subscribed to the channel, please make sure that you do so because we are giving away a pair of sneakers by 1K subs. So having said that guys, let's get back to the video. Ngayon, gumising tayo ng late since wala naman ng release sa Supreme. So we can afford to sleep. So ngayon, naglalakad ako papuntang train station. Ayan. Medyo mainit ngayon. Ito nagsa-start yung summer season ng Japan. Nandito na pala tayo sa Sakae and right now, first things first, we're going to Supreme because may mga tao tayo doon na nagpapahook ng na items. After that, pupunta tayo ng Salehi and lastly din sa Bearbricks kasi may kumuha sa atin ng 1000% ng Bearbricks. Um, hindi ko lang alam kung paano ko dadalhin pabalik ng bahay pero tignan natin. As of now, may kita niyo, maraming tao dito sa sa Sakae. Ngayon, nandito tayo sa Adidas and we have this Y3 collaboration with Yoji Yamamoto and Adidas. Ito yung kit nila for 2024 Japan National Team. Ayan. JFA. Tapos may outline siya ng blue. Yung flames. Ayan. So, pakipause na lang if ever gusto yung basahin. Pero ito yung Yoji Yamamoto na kits. Cool. They also have the white one. Yeah. Let's go inside babe. You don't know. Inside Babe they have this babe stuff and ABC Camo on a jacket, another set of babe stas, umbrellas. And Bape Nagoya Store Exclusive. Nabubulol ako. Ayan, meron din sila dito. So, white and black. Ang ganda. And meron silang glow-in-the-dark Bape pieces. So, walang katapusang mga ABC camo. Ayan ako. <laughs> Nakita niyo yung suot ko ngayon. Sa baba, they have the slides. And dito sa counter, ayan yung mga bago nilang accessories. They have the porter wallets, iPhone cases, and ballers. Meron ding mga ano doon. Kung ano naman. Tapos dito sa second floor, ayan yung mga selection nila. Wala masyadong bago. Yung cap lang na yun, ABC Camo Cap. Sa taas. And they also have this waterproof bag pag mag-swimming, pwede kayong kumuha nun. This is the court stars. I mean, skate stas. I'm so sorry. And at the side, they have the tees. Usual tees lang ng Bape na Japan exclusive. Ito, ang ganda oh. Wala pa rin kumukuha. Medyo steep kasi yung price. Pero yun yung quality, ang ganda. So, dito sa side na ito, ayan yung mga nakalagay. So, katakanati, they restocked. Ayan, white and then black. Tapos, pink yung vape head. They also have the blue ones. And, dito sa side na ito, is this vault color shirt ayan naman yung selection nila ng footwear dito sa second floor. And dito tayo sa section na to. This is the Fonthera Militia. Ito yung mga bago nilang vape jackets. That's full zip by the way. Ang ganda ng material oh. So, ayun lang yung mga bago ngayon sa vape. That's what they have in vape and now we are going to Atmos and Medicom Toy Store. Right now we're at Atmos, and at yung mga selection nila dito. So ngayon next like, start na yung sale nila, just like this one, twenty percent off. So titingnan niyo yung total don, tapos i-add niyo yung twenty percent off. Ah, um, ano pa ba meron dito? Atong mga Jays. 20% off. Ayan yung mga selection nila. And, ito yung pinakabago nila sa Atmos. 5 units. Tapos ito, hindi ko alam kung ano ito. Predator 94. So, that's it. So, we bought the items na, pati yung Bearbrick na dalawang napakalaking 10%. I mean, 1,000% na bear brick. Grateful deads. Pinaiwan mo na natin sa Medicom Toy Store yun, tapos yung mga orders natin sa Vape. Right now, we're in Crocs, and ito yung mga selection nila ng Salehi Bimberi. If ever wala dyan yung nagustuhan ninyo, you can message me na lang. Pwede tayong kumuha sa Sneaker Dunk. And meron din silang ibang collaboration dito. Ayan. So, nandiyan na rin yung price. Mga 4,000 pesos equivalent. Meron din silang plain crocs, as you can see. And yung bagong geometric design nila. Iba't ibang kulay. May silver pa nga oh, and gold. Tapos dito sa likod, yung best seller nila. I believe this is the Echo. Ayan. So, parang sarap-sarap niya sa paano. Ito, collaboration na ata ito eh. Medyo premium yung price niya. Ayan, halos 8,000. Parang bumili ka na rin ng sapatos, no? There you go. Nabili na natin yung mga kailangan natin dito sa, sa Lehi. I mean, sa Crocs. And balik na tayo din sa Medicom para kunin natin yung malaki nating 1,000% bear bricks. So, mamaya na lang. Ayan, guys. Yung mga nakuha natin for today. And pati na rin itong Medicom toy. Eh. Grabe, sobrang hirap mong mungin ito. Pero at least na natin yung 1,000% Burger Bricks as you can see. Mamaya na natin yung unbox sa bahay yan. Nandito sa taas yung box niya. Pahirapan talaga. Here we are at the Nagoya TV Tower. And meron pala ditong sculpture si Godzilla. Or Gojira in Japanese. Ang kulo. Cool, oh. So yun lang. Kita na lang tayo mamaya sa bahay. Guys, nakabalik na tayo dito sa bahay. I-unveil ko na yung mga orders natin. Online and in-store na mga nakuha natin. So, let's start off with our client. Um, he is a new store owner in Baguio. Hopefully, magkita kami pag mag, ano, pumalik ako ng Pinas. Um, medyo bigating yung mga orders niya for today, pati online. Let's start off with this one. Ito pala yung in order niya. This is a uh, collaboration with Supreme and Coleman. Yung bench, yung chair, yung dalawang chair, inano ko na kasi sobrang, finold ko na kasi sobrang gulo dito. Sobrang, ayan o, oh, ang dami as in. sa so, nakikita niyo. Tapos nandito pa yung mga sapatos ko. And, ayan. Yung mga ililinis ko pa. Ang dami. Ang nag-order pala noon is si Sir Sebastian and uh, kanina nagpakuha siya sa atin ng Bearbricks. Medyo nahirapan talaga ako since sa trend lang. Okay. Um unahin muna natin yung mga pinaka bulky na orders, no? Um this is a collaboration with Bearbrick and the band Grateful Dead. If familiar ka sa Grateful Dead, sila yung nakipag-collaborate kay Nike sa Nike SB division nila. Um, pakita ko lang sa screen kung ano yung ibig ko sabihin. Tapos, meron sila ditong nilabas na bearbrick brick, no? Parang same lang din colorway. Yung dalawang colorway. So, pakita ko lang sa inyo. Um, ito yung Dancing Bears Edition na ginawa nila. Ito yung box. Ayan. Um, nakalagay dito sa gilid yung Dancing Bear Edition. Lagay ko lang muna to dito. Sa gilid ko. Ayan. And pakita ko lang sa inyo yung bare This is a 1000% bare brick. Ayan. Sa so, Nike, tanyo, Parehas na material din sa Nike SB. Ganyan na ganyan din siya. So, ayan. Order ni Sir Sebastian. For sure, may yung hype store yun. Um, if ever man ma-ano, mapunta ako sa Pinas future ko siya. Gusto ko ano, kaya lang ang layo, Baguio. Uh, I opt him to open a store in Manila para accessible lang din. Sabi ko kasi sa kanya, mas okay yung foot traffic pag sa Manila kasi marami rin ano, yung Baguio, not so much since medyo ano, malayo. Pero I think okay lang din naman kasi ano, marami siyang international client. So, cheers to you, Sir Sebastian, and ito naman yung isa niyang pina-order na Dancing Bears. So, kinompleto niya pala yung dalawang, ano, um, bear brick. Um, ito naman yung isa. Wait lang. Ito naman yung isa, guys. Yung blue version. May nakalagay din na Dancing Bears edition. Tapos, siya ay 1,000% din. Just like the other one. Pareha sila. Lagay lang natin dito yung box. So, uh, i-unveil na natin, no? This is the blue version. Ito yung itsura niya. As you can see, parehas ng din siya ng material dun sa orange one. Pati dun sa mga SB Dunk. Um, para siyang... What do I call this? Faux fur or horse hair material. Ayan, ang ganda. Tingnan nyo. Maraming salamat ulit kay Sir Sebastian So if ever lang na gusto niyo ng ano no ng bear brick, just let me know. So ito pala yung dalawang bear brick natin no. So if ever lang na gusto niyo na magkaroon yung mga store owners diyan, yung mga proprietors diyan na ano, katulad ng mga bear bricks na to, just message me. Kaya ko kayang kuhaan. I know magbo-boom yung business niya kasi nakita niya naman ang solid ng mga hookups natin sa kanya. And proceed na tayo din sa mga ibang orders pa. So, lagay lang natin to dito sa ano, isang mesa pa. Okay, ang next natin is this one. This is a Cordura Supreme. Ayan, small box logo. Cordura Fabric, as you can see. May nakalagay din na tag. Um, stickers, calling cards. Palagi tayo nagbibigay ng freebie regardless kung sa sneaker dunk order or online or in-store na Supreme. Um, bali, ayun. Marami na kasi tayong freebies eh. Pakita ko sa inyo. Ah. Kaya wala na rin akong pake sa, ano, sa mga freebies. No? Ayan. Kahit na sampu-sampu ako magbigay sa mga ano, sa mga buyers. Palagi talaga meron. Maraming salamat pala for Sir DG sa kanyang order and sa kanyang tiwala na rin. Grabe, medyo mainit dito. Ang next na order natin, this came from Sneaker Dunk. Ito yung mga authentication cards nila, as you can see. Ayan. Um, ito, authenticated. And ito, authenticated then This is the... Uh, Bape. A Bathing Ape collaboration with Bear Bricks. So, ito siya, tatlo. Lahat to ay nanggaling sa Sneaker Dunk since... Wala na. I'm so sorry, Sir Jason, kasi ang process ko is kung sino una mag-inquire siya yung ano, parang reservation. Pero since na pa, ano natin, na-persuade naman natin si Sir Jason na makakuha kasi ito, binigyan na lang natin kung magkano yung price sa sneaker dunk, no? Kinonvert ko lang dun sa, ano, conversion rate ng yen to peso. So, anong nangyari, ito, parang free na lang. Ito lang yung may patong ako. Yung blue at yung green. Kaya ako naman magparaya na ano sa mga ganong instances kasi alam ko it's hard for collectors na makakuha ng mga gantong klaseng items no. Kaya binababaan ko rin as much as possible pero sad to say pag wala na talaga sa retail store I opt to go for for sites like Sneaker Dunk and other ones may mga iba't ibang klaseng sites din even StockX may nag-order na rin sa atin dati si Sir Jules, yung ating VIP client. So, yung green, ito yung pinakamahal out of the three. Tapos yung blue, ayan. Yung mga sneaker dunk verification tag, yung nasa taas. Tapos, ito, dito nila nilalagay. And itong pink, ayun. Congratulations kay Sir Jason kasi nakompleto niya to. Um, bawi na lang ako sa inyo, Sir. Siguro na late lang ng ano, ng detail si Sir regarding this bare brick na vape. Sayang, no? Okay, ang next natin is this. So, this one, this is the kanji uh, vape tea. Yung vape head tea. Tapos may nakalagay na kanji. This is a Japan exclusive shirt. And thanks for Sir Jingbu. Maraming salamat ulit kay Sir Jingbu. Sup Jingbu pala. I'm so sorry, sir. We have here another bear break. Pero ito ay yung Aladdin Genie. 100 and 400 percent. Ayan. So, that's it. Um, sabi ni Sir Rai, may permission naman tayo na i-unbox in front of the camera. Kaya, kailangan ko magsuot ulit ng gloves for that. Wait lang. So, yung terms pala namin ni Sir Rai, parang, ano, um, layaway. By the way pala, guys, nag-offer na rin kami yung layaway sa ating mga orders. So, it came with this, I don't know the material of this case. Tapos, bubuksan nyo lang yan and makita nyo yung verbally. So, other times, yung mga chrome version, katulad ng Iron Man na uh, in-unbox natin dati, meron siyang plastic para ano. Pero, eto, wala siyang, ano, protective layer. This is Genie from Aladdin. Ito yung 400%. Lagay ko lang dito sa table. Okay lang naman yan since bago naman yung table. Hindi pa nadudumihan o ano. And this is the 100%. There you go. Um, wait lang. Pakita ko na maayos, no? Ayan siya. This is the 100% and this is the 400%. So, ayan, ang ganda. Maraming salamat kay Sir Rai. Ang next natin is Loavi again. Again and again. Um this is for Sir Chris, no? Um ito pala ang logo ng Loavi and on. This is a collaboration with them. Ang silhouette ay cloud tilt in a size 37 euro. Ayan. Nakikita nyo ba? Ito pala, ito pala yung dust bag niya. Meron silang Louis V and On na uh, logo, as you can see. Tapos, meron siyang extra set of white laces. Thin rope laces. Um, the tags, and I believe this is a sticker. This is the lateral side. Ito pala yung right pair. Ayan. This is the tongue. Hindi ko alam kung ba't nag-gloves pa ako. Ito yung heel tab. Dun sa medial side niya, dito sa right pair, on. Tapos, dito naman sa left pair is the Luwiwi. Invert siya. Naka-inverse. Um, yung tongue, parehas lang din. Yung back, ito, Magkaiba siya. And yung outsole and the polarizing midsole, as you can see. Ito yung medial side. Ito yung lateral side. Maraming salamat po pala kay Sir Chris sa kanyang order nitong Louis Vuitton. Maraming salamat kay Sir Chris sa kanyang order and sa tiwala na rin dito sa atin. And the next is two pairs of Salehi Bambaris. And may surprise ako dun sa huli. Okay guys, um, our next order is for Sir Don Erickson and for Sir Leo. Parehas sila ng pair na in order. These are both M8 or women's 10. So, uh, medyo mahirap, mahirap yung sizing ng Salehi. Pero, explain ko na lang din para sa inyo. Ang pair na kinuha nila is the gray ones. For me, this is um, one of the most beautiful colorway for the Salehi Bamburis. At saka mas madali siyang bagayan since neutral colorway. I'll explain the sizing in a minute. Okay, um, etong kay Sir Don Erickson at kay Sir Leo, kumuha sila ng Salehi Bambari. This is the Niagara colorway. Medyo nakakalito yung pangalan. Pero ito siya, nandito yung tag ng ano, Crocs. Iba't ibang languages to go with it. Um, nakuha natin to sa retail store. Kaya medyo mura lang din natin na benta. Uh, 8K lang natin binenta to. And eto siya. So, uh, eto na nasa baba. Yung outsole. This is the thumbprint of Salehi Yung uh, nakipag-collaborate kay Crocs. Medyo magaling din siya mag-design. Um, I believe he had worked for Versace. Pero para sa akin siya yung susunod na ano, Virgil Abloh. Kasi nakita ko yung mga designs niya with New Balance and other designs. Yung mga, ano yung Moncler. Moncler ata yun eh. Na sapatos. Medyo hit or miss, pero lahat naman maganda, may kanya-kanyang audience nang din yung ano niya, works niya. Ang sizing ng Crocs, kunwari ako, I'm 8.5 in Crocs, 'di ba? Pero I have to size down. Um 8 ang ano ko, size ko sa regular Crocs. Pero having fitted the Salehi Bumberries, masyadong malaking yung sizing nila. Pag nag-8 ako, parang pag nag M8 ako dito sa pair na to, lumalabas parang 1 inch bigger or 1 and a half inch yung space sa aking toe dito sa dulo. Pero pag M7, saktong sakto lang siya. So for me, um, just get your regular croc size and size it down. For example, ako diba 8.5, M8 ako lang sa regular crocs. Minus 1 lang, M7, yun yung ano, size nyo dun sa, sa Lehibin So, uh, Pakita lang natin yung pairs nila. Ito. Ito pala yung lateral side. Ito yung medial side. Ayan. Tapos ito yung outsole. Ito yung straps with the name of Salehi Bimberi. Medyo magkabalik na ata. Ayan. Salehi Bimberi as you can see. And behind these straps, you'll see the sizing. Ayan. At saka yung conversion niya. So, depende sa inyo kung paano kung yung gusto suotin. Yung iba, uh, mas gusto na natanggal yung strap. Pero sa akin, mas okay ito since secured yung foot nyo. Pwede ganyan. Or sport mode, di ba? sinasabi lang sport mode. Yung naka-strap talaga. So, ayan. Maraming salamat kay Sir Don Erickson and kay Sir Leo sa kanilang orders. Okay, this pair, grabe. This is for Sir 214Q, no? This is the A6 Ronify collaboration with Kith. Ito yung kanyang box, A6, no? Anima sana incorpore sa, no? Yun ang abbreviation ng A6. Maraming mga tao hindi nakakaalam nun. Pero, even the Japanese, kahit sa kanila galing ng A6, no? This came from Sneaker Down, and it says they're authenticated, as you can see. And let's start off with the laces. Major unbox kuna box na namin to, kasi muna namin yung pictures sa client. It came with this, um, major thin narrow laces, and this one, cream laces. and also white laces. And this is the beautiful pair of gel Kayano 12.1. Ayan, medyo kakaiba yung box niya. Ayan, parang meron siyang, hindi siya yung classic na box na nakita niyo na square. Meron siyang mga edges like that. First and foremost, merong, medyo mataas na siya. Price yun. Oh. As you can see, this is the tag. This is the retail price. Pero, ito mataas na rin natin nakuha sa sneaker daw. Isa sa mga, ano, sought after pairs kasi maraming mga nagaabang nito na, na A6 head. And uh, ngayon lang ako nakita ng gel kaya na 12.1. Oh, Japan release pala to. So, this came from the Tokyo store. Ayan. And ito yung laces niya. It comes lace. It's laced with this cream laces. Ayan. And the tongue is this. Kung anong characters yan. May nakalagay na Kith both. Ayan, may Kith box logo doon sa baba. And yung insole niya, ganito. Ayan. Kith, Kith, as you can see. Of course, it came from sneaker daw. Kaya meron siyang verification tag dito. Verified authentic. And grabe, yung underlays niya. Cream. Ayan. Cream siya. So, uh, medyo um, not advisable to wear this um, in the rainy season. Pero, grabe, ang ganda. Medyo nagdo-dominate ngayon ng a actually. I mean, parehas pa rin siya ng new balance for me in terms of comfort. Pero, uh, new balance pa rin tayo talaga eh. And me number one. <laughs> Ayan. Ayan yung kanyang midsole, may mga gel na ano dito. Tapos ayan yung medial side, ito yung kabila. So medial side. Tapos yung lateral side. Ayan, with hints of silver pa, ang ganda. Tapos may nakalagay doon. If you close di, may nakalagay doon na A6 sa mudguard niya sa heel part, may nakalagay na A6. Ayan. This is the outsole, by the way. Ayan. Ang ganda. Maraming salamat po sa nag-order nito, si Sir214Q. Uh, hello guys, good day. And sorry ngayon lang ako nakapag-video. Kasi nagmumorn ako since nawala yung isang family member namin dito sa bahay, si Maya Chan. So, uh, siya ay pusa nga pala if nagtataka kung bakit gano'n, di ba? Um, si Maya, um, tinuturing din namin siya na, ano, na family member. Um, mahirap na i-accept kasi parang two months na siya dito sa amin. Pero marami na rin nangyari. Medyo grateful din ako kasi in namin siya sa shelter. Ayoko naman na uh, piliin na nawala siya na no, nandun lang siya tapos namatay siya sa kulungan no dito sa bahay nung no, inadopt namin siya hindi namin siya never namin siyang kinulong sa cage o ano man uh, pinapatulog pa namin siya sa ano sa tabi namin it's a bittersweet moment for me kasi kanina nag ano punta kami sa pet shop and kumuha kami ang weird kasi Kamukhang kamukha niya si Maya. So I just want a moment of silence for Maya Chan. So ayun. Going back. Hindi ako na nag-video kasi ayun nga. nasa grieving process pa rin ako. Hindi ko nagagawa yung na maayos yung ayun, lifestyle ko. I haven't gone to the gym for this past week. And uh, hindi rin ako nag-edit ng video and I also did not take a video kasi masakit para sa akin. <laughs> Grabe, ang hirap mawala ng ano, ng family member tapos sweet pa. Para siyang hindi talaga pusa eh. Ang weird. So mga for parents, alagaan nyo mabuti yung ano niyo mga for babies ninyo. And ayun lang masasabi ko, no? So ngayon, with that out of the way, I'm going to unveil the orders for this week. Um... July 6 and July 7. No? Okay, so uh, first off on our list is for Sir Rick. This is a pair of Salehi Bamburis in the Niagara Nay Colorway. So kahit papaano nakabenta pa rin tayo sa awa ng, ano, ng Diyos. Medyo down tayo ngayon since bumili tayo ng pusa and maglilipat tayo ng bahay, maraming gastos talaga even the taxes, grabe. M8 Niagara, pakita ko na sa inyo yung order ni Sir Rick and this is the pair. Ito yung outsole, ito yung midsole, ito yung insole, ayan. Parang classic Crocs lang 'yon yung material, na EVA material. And ito yung strap, may nakalagay na sa Lehavenbury. Ito yung tag. So, ito siya. Ito yung lateral side, ito yung medial side. So, ito yung heel tab. Maraming salamat ulit kay Sir Rick. Si Sir Christian, he is actually one of our first time buyers. And siguro nakita niya lang yung post natin sa FB. I-post kasi ako nito sa marketplace ko. And, ito uh, yung pair niya. It comes with this paper bag, by the way. Same colorway, same size. This is also an M8 sa Lehibimberry Crocs in the Niagara Nay colorway. Nabubula na naman ako. Ayan. So, ito siya. If hindi pa pala kayo nakatry nito, just message me if you want to order, no? Kasi, my experience naman din ako sa sizing nito since naka-fit na rin ako ng Salihiban Buries. Usually, it's a size down from your um, regular croc size. So, ako, meron akong Salehi, I mean, regular Crocs, um, yung X Large collaboration. I'm men's eight in that in that sizing. Tapos sa uh, Salehi Benberry, I'm M seven. So pero ang true to size ko is 8.5, no? Um, mag size down talaga kayo pagdating sa Crocs. So, this is... So, this is the sizing. Nandiyan na yung conversion. And ito yung pair ni Sir Christian. This is the outsole. Reminiscent of the thumbprint of Salehi Bambury. And this is the medial side. This is the lateral side. And also, lastly, this is the heel tab. Ayan with the name of Salehi Bamburi. Maraming salamat kay Sir Christian for trusting me with his order. And prepare na natin to for shipment. Next natin is a new release from Vape. This is what I call Vape Katol. Ba't ko sinabing Katol? Kasi ito yung... Ang weird kasi ito yung ano niya. Yung itsura niya. So that's the... That's the design from Bape. tapos may vape ano siya dito na smoke this is a size large and this is for sir soup jingbu our next is for sir jr and this is the japan exclusive Bape tea ayan may nakalagay na japan this is what we call the college tea also in a size l um bali meron pa tayong isang order from Bape lahat pala ng vape orders natin nire-reserve na lang din natin kay Rika San para i-pick up na lang sa Saturday. Saturdays kasi ako pumunta ng vape. We have this. Ito pwede kong buksan. Kasi di naman siya, ano, mahirap ibalik. This is for Sir Mark. Um, si Sir Mark, palagi siyang bumibili sa atin ng vape bag. Hindi ko alam bakit. Ilang vape bag na binibili na ni Sir Mark sa atin. Pero ito yung ano, yung isa. Ito pala yung mga nakalagay sa tag. This is made with Cordura fabric. And, ito siya. Simple babe bag. And may nakalagay na Cordura fabric. Meron siyang small pocket behind it. And, tignan na lang natin yung loob. Meron siyang zipper na may nakalagay na babe and R. Doon sa kabila. Also, we have this strap. Pwede siyang ilagay dito sa mga loop na 'yan, dalawa na 'yan. Sa loob you can put your money here and phone, your personal belongings. Meron din siyang zippered pocket dyan. May branding ng vape. Tapos ayun lang, simple bag. And also maraming salamat kay Sir Mark sa kanyang order. Okay, si Sir Jules, nagpakuha siya sa atin ng uh, Burbric Sex Pistols. Alam niyo yung Sex Pistols, yung banda sa UK. And ito siya, never mind the bollocks. Here's the Sex Pistols. So, dito rin sa likod, ayan. Yan yung box niya. And ito yung Burbric. Ang kulay niya is gold. Tapos, ito yung packaging niya. So, yung friends natin dun sa Medicom Toy Store, they give us this advert Medicom Toy Exhibition 2024 it says there yan July 23 up to 28 so that's from Tuesday to Sunday and uh, sa exhibition na yun pwede kayong makakuha nito ayan napaka rare na bear bricks na nandyan so meron tayo ditong bear brick Robert Indiana and fragment design. 100 and 400 and 1,000%. So, complete set. Pwede naman siguro yung 400 and 100 lang, di ba? Uh, meron din tayo ditong Bearbrick HXS Orange. This one. Ayan. Tapos, NBA. Napakaganda nito. So, that's it. And, Bearbrick Kansai Yamamoto Tokyo Pop. I think this is a Japan exclusive bare brick. Ito yung itsura niya. And also, the classic bare brick Iron Man 100 and 400 percent. Also 1,000 percent if you want. Uh, Mark 4 and Mark 43. Ito yung itsura niya. Ayan. Kita niyo ba guys? Lastly, ito yung mga hindi ko ma-offer sa mga ano clients natin since so it's like 6 digits in Philippine peso. Ito. Kita nyo ba? Grabe yung retail, no? Hindi ko alam kung magkano dadagdag kung may gustong mag bumili sa atin yan. 200,000, 300,000 pesos. Retail pa lang yun. With that said, I just want to thank Sir Jules sa kanyang order and I'll just prepare this for shipment. Yung isang ano natin, isang buyer natin, si Sir Sebastian, siya yung nag-order sa atin ng Great Full Deads na Bear Brick. Yung last week na ano, ewan ko, dito rin sa video na to, nasabi ko. And eto ay Fishbowl from Supreme. Verification sticker siya. And ito pala yung retail niya before. Pero nabenta ko to mga 8,800 pesos. So, sabi niya, sa Pines daw sobrang mahal. Kaya, ayun. Okay na rin na nabenta natin siya. So, balak niya rin i-resell. Pero, hindi ko na rin i-disclose -di kung magkano niya i-resell. So, it depends na lang sa kanya. And, ito pala yung bowl. So, Grabe. Supreme Bowl. Fish Bowl. Specifically. Eh, eto siya. May nakalagay. Super. <laughs> Tapos, ito, rim. So, meron naman tayong, ano, permission ni Sir Sebastian na buksan to. Pero, naka-encased siya dito sa, ano na to, packaging na to. And, glass siya. Medyo malaki. Ang weird. Parang, kasi yung laki ng ulo ko. Ang ganda. So, I think this is a collector piece. And maraming salamat kay Sir Sebastian sa kanyang order. Okay, so we are at the end of the video. And I just want to say that I'm very grateful with you guys. And sa lahat ng tumulong sa atin, sa sumuporta, sa mga nanood, sa mga subscribers. Um, within a few days, I'll announce a giveaway dito sa ating channel. And ipopost ko na lang din dun sa... Facebook, and Instagram, no? Kung ano yung giveaway yun. So, maraming salamat po sa mga nanonood, sa aking viewers, sa subscribers, sa clients, lahat sa inyo, sa family and friends, sa wife ko. And, uh, this is Ferdy, signing out, and see you in the next one. Bye-bye.